Kamusta, mga ka-life? Ngayong papalapit na ang FIBA Asia Cup Qualifiers, isang malakas na sigaw ang umiikot sa basketball community. Luluhod ang New Zealand. Bakit? Dahil sa pinakamatibay na labin limang manpool ang Gilas Pilipinas sa kasaysayan. Ang lakas ng lineup natin ngayon at tunay na nakaka-excite kaya sa video na ito, talakayin natin kung bakit ang Gilas Pilipinas ay handang durugi ng New Zealand at ibang kalaban sa qualifiers. Tara, simulan na natin mga ka-life. Unang-una, narito ang mga pangunahing players na magdadala ng lakas sa Gilas. Sa sentro ng depensa, andyan si Kai Soto na kasalukuyang naglalaro para sa Koshigaya Alphas sa Japan B-League. Sa kanyang taas, lakas, at shot-blocking ability, si Kai ang magiging sandata ng gilas laban sa malalaking kalaban tulad ng New Zealand. Kasama niya si AJ Edu, ang defensive anchor ng Nagasaki Velka, nakilala sa kanyang elite shot-blocking at rebounding. Ang kanilang tandem ay nag-aalok ng matatag na presensya sa ilalim ng basket, isang aspeto na matagal nang kinakailangan ng gilas. Sa opensa, andyan si Justin Brownlee ang ating naturalized player. Kilala siya bilang isang prolific scorer na kayang pumuntos sa anumang paraan, mid-range, three-point shooting, o sa ilalim ng basket. Bukod pa riyan, ang kanyang leadership at karanasan sa PBA Championships ay mahalaga sa pagdadala ng kumpiyansa sa buong team. Hindi rin mawawala sa listahan si Dwight Ramos na consistent sa kanyang performance sa Levanga, Hokkaido. Si Ramos ay kilala sa kanyang versatility, kayang maglaro bilang guard o forward, depende sa pangangailangan ng kupunan. Malaki rin ang magiging papel ni Angelo Kwame na nagbibigay ng dagdag na defensive option sa ilalim ng basket. Sa sistema ni Coach Tim Cohn, mahalaga ang pagkakaroon ng flexible players at si Kwame ay maaaring gamitin upang maibsan ang load ni na Justin Brownlee at Kai Soto. Sa bench naman ang sina na CJ Perez at Scotty Thompson, mga explosive guards na may kakayahang magdala ng bola, gumawa ng plays at magbigay ng depensa. Si June Mar naman, ang tinaguriang Kraken, ay magdadala ng kanyang championship experience sa low post. Si Kevin Kiambao ay isa pang exciting na prospect. Bilang stretch big, may kakayahan siyang tumira mula sa labas at magbigay ng spacing para sa mga slashers tulad ni Ramos at Perez. Hindi rin matatawaran ang kontribusyon ng mga forwards tulad ni Calvin Oftana, Carl Tamayo at Chris Newsom. Ang kanilang shooting, defense at hustle plays ay magbibigay ng balance sa koponan. Ang kombinasyon nila ay magbibigay ng matatag na depensa laban sa malalaking players ng New Zealand na kilala sa physical at fast-paced na laro. Pero hindi lang sa depensa, may edge ang Gilas. Sa opensa, andiyan pa si Justin Brownlee, ang naturalized player na walang pagod sa pagbibigay ng scoring at leadership. Dagdag pa riyan sina Dwight Ramos, Kevin Kiambao, at CJ Perez mga versatile scorers na kayang maglaro ng multiple positions. At siyempre, si Junmar Fajardo ang Kraken na mayroong championship experience at unstoppable low post presence ay isang malaking bentahe rin sa ating kupunan. Isa pang malaking bagay ang pagbabalik ni Ange Kwame sa Gilas Pool. Matapos ang kanyang stints with Ateneo at Meralco Bolts, isa siyang malaking asset sa depensa at rebounding. Sa kanyang inclusion, magkakaroon si Coach Tim Cohn ng flexibility na i-rotate ang big men kung saan maari niyang i-rest si Brownlee para sa mas kritikal na laban. Speaking of Tim Cohn, ang coaching brilliance niya ang magpapalakas pa sa team. Kilala si Tim Cohn bilang isa sa pinakamahusay na basketball minds sa Pilipinas. At ang kanyang sistema ay nagbibigay din sa fluid ball movement at tight defense. Sa malalim na bench ng gilas, asahan natin ang full court pressure at mabilis na transition plays. Ngayon, pag-usapan natin ang inaabangang laban kontra New Zealand, ang Tall Blacks. Historically, nahirapan ang gilas sa kanila Natalo tayo sa huling apat na FIBA matchups. Ngunit iba ang kwento ngayong taon. Sa bagong leadership ni Judd Flavel, bilang head coach ng New Zealand, magdadala siya ng bagong taktika, pero handa naman ang gilas. With the addition of Soto and Edu, kayang-kaya na nating pantayan ang size at physicality ng tall blacks. Tandaan, si Edu ang nangungunang shot blocker sa Japan B-League. Kaya't magiging malaking hadlang siya sa loob ng paint. Sa open sa naman, aasahan natin ang gilas sa kanilang mabilis na ball movement upang ma-expose ang depensa ng New Zealand. Si Ramos, na kilala sa kanyang composure at shooting, ay malamang maging X-factor sa laban na ito. Dagdag pa rito, ang home court advantage sa Mall of Asia Arena ay isang malaking factor. Asahan ng mga Pinoy fans na magbibigay ng energy sa ating koponan na merong sixth man sa court. Mga kababayan, hindi biro ang ating laban sa qualifiers, pero kitang kita ang potential ng strongest 15-man pool ng Gilas Pilipinas sa kasaysayan. Kai Soto, AJ Edu, Justin Brownlee at ang buong roster, lahat ay nakahanda upang magdala ng karangalan sa ating bansa. Sa tamang execution ng game plan ni Coach Tim Cohn at sa suporta ng ating bayan, tiwala tayong luluhod ang New Zealand at ibang kalaban. Kaya tuwag nating kalimutan, November 21st laban sa New Zealand at November 24th kontra Hong Kong. Ipakita natin ang ating buong suporta. Puso, Pilipinas. Isa sa mga pinaka ang laban ay ang Gilas kontra New Zealand, isang koponan na matagal ng hadlang sa ating tagumpay. Sa nakaraang apat na laban, palaging naungusan ng tall blacks ang gilas. Ngunit ngayon, may bagong armas ang Pilipinas. Ang tandem ni Soto at Edu ay magiging susi upang kontrolin ang paint at limitahan ang inside scoring ng New Zealand. Bukod dito, inaasahan ang perimeter defense ni Ramos, Thompson at Oftana upang pigilan ang shooters ng tall blacks. So open sa opensa naman, asahan si Brownlee na magpamalas ng kanyang leadership at scoring prowess habang susuporta sina Perez, Kiambao at Tamayo. Ang home court advantage sa Mall of Asia Arena ay isa pang malaking factor. Alam nating lahat kung gaano kalakas magbigay ng suporta ang mga Pilipino at ito ang magdadala ng dagdag na enerhiya sa Gilas. Sa kabuuan, ang 15-man pool ng Gilas Pilipinas ay isang patunay ng lumalalim na talento ng basketball sa bansa. Sa tamang kombinasyon ng mga veterano at paguhang players, opensa at depensa, at sa ilalim ng pamuno ni Coach Tim Cohn, handa na ang Gilas na makipagbabakan sa FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Hindi lang ito laban ng koponan, ito ay laban ng bawat Pilipino, kaya't suportahan natin sila magkaisa tayo at isigaw ang puso! laban Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panood at sa inyong suporta sa Gilas Pilipinas. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Kita -kit sa susunod na laban, mga kababayan. <coughs>